We beat them by almost half. Celada launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babap Santa Maria using the glass quarter. Si Jeff Viernes. Bang! Sa Legaspi, he has redeemed himself. Anyone, the hustler, De La Cruz! What up? Yes, yes! It is last minutes na kanilang fourth quarter. Babap for three. Money for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Lahat for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat. Magandang hapon, basketball fans. We are live here at Bulusan, Bulan Gymnasium pala, partner, to witness the game between Preto Diaz versus Barcelona dito sa ating second game of our apat na laro dito sa araw ng linggo. And magandang hapon sa inyo. Ako po si Wally John Bachiller kasama si Coach Paul Sepe and bringing you this quality match sa ating game 2 ng ating apat na laro sa araw na ito. Yes, partner. So, good afternoon po sa lahat ng manonood. Laban ng Barcelona versus Prieto Diaz. Itong Barcelona, partner, coming from a win against Gubat. At ito namang Prieto Diaz is still winless dito sa ating liga and lost to Bulusan on their last outing. So, wag na natin patagalin at ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JB Salvidar. Yes, kami nagbabalik dito sa laban ng Preto Diaz at Barcelona. Siyempre, ang Ako Bicol Cup Sorsogon hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List katabang nakakasurug pa. And yan na, this is the game 2 ng ating apat na laro nga sa araw na ito. So, tingnan natin if Preto Diaz will snatch their first victory dito sa ating tournament or Barcelona will gain his second win of our tournament. And a bad pass ang binigay dito ni number 24 na si Balsaliote Kenneth. Pero it was deflected by Rodney Fulgar. And now Destajo will inbounding the ball. And yun na nga, partner, kanina. What an exciting game.
And nanalo kanina ang Bulusan kontra dito sa Matnog. So we'll see. Yun nga, yung developments ng Yes. ating team standings kanina medyo naging makulay. Yes, And partner. tingnan natin if what will these teams bring sa kanilang bracketing. So ayan na si Roddy Fulgar opening the scoring with the 3-point bomb dito on the side of Barcelona. Yes, first 3-pointer of Roddy Fulgar sa ating laro. At ayun, sabi mo nga kanina partner, itong Bulusan yung kanina talagang walang katalo-talo pa dito sa kanilang bracket dito sa District 2 partner. Yes, yan na si Jonella swings the ball to Destajo for 3. Using the glass partner, the back is open even on a Sunday. So and tinabla ni number 7 na si Jose Destajo ang labanang ito. Ayan na si Espeño, binigay kay Oscar Beltran, attacking, and he was fouled. And has a chance to complete a 3-point play. So napakabilis na scoring nito, partner. Yes, partner. So, Yan na si Oscar Beltran. basket counts for Oscar Beltran. Medyo okay na siya, partner, no? Nung nakaraan laro against Gubat, medyo na-spray nito, no? Yes, partner. Dun sa kanilang laro. But a huge win for Team Barcelona against Team Gubat na naglaro dun pa sa home team nila, ay Oo. home crowd nila, partner, na nanonood. So, Yes. medyo maganda ang pinakita nito dun sa kanilang last outing. Yan na si Jonella. Nasa gitna. And si Guelas Romel intercepting the pass and a score. Itong si Borjos of Froilan. And medyo napakabilis ang backcourt. Tandem nitong si Bordios at si Guelas. Kaya tingnan natin if makakapitalize nila itong kabilisan nila over dito sa backcourt ng Preto Diaz. Yan na si Roddy Fulgar with the ball. Binigay dito kay Bordios. Swings the ball to Fulgar. Yan na, a product of Ateneo de Naga University. Yan na si Espeño. And also si Oscar Beltran is also a product of Ateneo de Naga, headed by Coach Nuki. Ayan na si Guelas. Short jumper, mintis yan. Pero ito din, partner, itong si Guelas, talagang energy guy din ito for Yes, Team tama, oo. Barcelona. During the last outing, talagang he is all over the floor. And one thing I've noticed itong si Beltran and si Fulgar, medyo same yung kanyang size and yung style of play. So talagang tingnan natin if makakapitalize nga nitong Ateneo boys itong dito sa side ng Barcelona. At ito, yung isang player pa nila, napaka-bilis na si Borjos, partner. And number 24 na si Mosalyo, si Kenneth Naagawan. And sabi niya, lapitan niyo ako dahil ginugulo ako ng mga guards itong Barcelona. And right now, di na natin nakita sa lineup ng Preto Diaz itong si Eugene Malyapre and si Joshua Diaz. Di natin alam. Tanong natin mamaya sa ating mga courtside reporters kung anong naging and also in the side of Barcelona, si Jonas Leona Yes, is partner. not in the lineup right now. Yan na si Beltran missing. Rebound nakuha ni Kenneth Masaliote pero nabitawan ng bola. Espeño, ang ating kasurug best player of the ball game during their last outing, misses his elbow jumper. He actually scored 21 big points and get 8 rebounds on that game, partner. Tama ka dyan, he scored against his hometown partner na Gubat. And alam natin si Espeño pala who hails from Gubat. Yes. And but now he is playing for Barcelona. And yun na nga, napakagandang outing yun, partner, kasi natalo niya ang kanilang kanilang hometown. So yan na, another score dito sa mga taga-puti. And the score is 10-5. Lamang po na 5 puntos. Yan na si Manalio for 3. Kaboom! Yan na, partner, si Manalio. One of the bright spots dito sa Preto Diaz, partner. Talagang maaasahan mo rin siya pagdating dito sa offense ng Partner, and Preto that's Diaz. the second triple of Team Prieto Diaz on this game. First on Destajo and second on Manalio. Ayan na si Donina Harold. What a pass. Ayan na si back-to-back baskets dito kay Manalio with 5 points. 7 points, partner, for Tama, Manalio. 7 points pala. Ayan na si Fulgar waiting for his teammates. Binigay dito kay Bordios. Fulgar sa gitna. And medyo madulas ang ating floor. Ayan na si Jonella. I guess who once played for UST Legazpi. Yes, partner. So talagang he is also a decorative player. Pero ayan na si Manalio missing the 3-point bomb. Destajo.
piso-piso jumper. Short on that. Ayan na si Beltran. Ayan na. Si Bordios with the push shot, partner. Matik yan, matik yan. 4 points itong si Bordios, partner, dito sa ating laro. Kung mapansin mo, nung nakaraan nilang game, partner, medyo matagal yung pahinga nito ni Bordios. Naibalik ito, 4th quarter na Yes, ata. tama. But nung pagpasok, he's all over the place. Tama ka dyan. Talagang itong si Bordios, partner, known scorer din dahil talagang napakabilis at may tira din to sa labas. So baka kaabangan natin ang batang ito sa larong ito. Ayan na si Bordios. May pick na binigay si Beltran. Binigay dito kay Espeño. Bordios again. And may foul na tinawag dito sa mga nakaputi. And partner, kanina napadaming tao. Medyo nabawasan dito. Pero kaya iniibitan ko ang lahat ng ating mga supporters ng Ako Bicol Cup na pumunta dito sa Bulan Gymnasium. Napakaganda, partner. And Yes, napakalinis pati. yes, napakalinis yun din. One thing I've noticed dito sa Sorsogon Province, partner, yes, yung napakalinis ng mga lugar and talagang very disciplined yung mga tao dito. So talagang, if you're free, punta kayo dito sa Bulan Gymnasium. And mamaya, meron pa tayong dalawang laro. Yes, partner. Abangan. And syempre yung kanilang home team, yung Bulan may laro sa ating last game. So pakaabangan natin yan. Yes, para po sa kaalaman ng lahat, third game after this, Gubat versus Huban. And after that is yung home team Bulan kontra Santa Magdalena. Yes, will Santa Magdalena finish it strong sa ating liga or talagang magtutuloy-tuloy itong pagpanalo ng Gubat. Ayan si Bordios waiting for his teammates. Ryan Espeño. Guelas is open. You should take that shot. Pero si Oscar Beltran umira ng 3 points. Mintes yan. Rebound itong si number 30 na si Mark Rodriguez. Nakakapasok lang. Binigay dito kay Edelfina. Jobet Edelfina. Ayan na, umatake ulit. Why? That is a shot na sana part. Ayan na si Manalio. Natapikan ni Guelas. And medyo bumagal na yung scoring dito sa kalahating part ng ating first quarter. Yes, partner, with 9 seconds on the shot clock for Prieto Diaz. 4 minutes, 10 seconds remaining on our first quarter. Yes, ayan na, pinasok na din si number 4 na si Christian Deleguero. And naputukan ng 24 seconds violation itong mga taga Prieto Diaz. And papasok na itong si number 29 ng si Ian Hile. And papalitan niya si Romel Guelas. And si Bordios swings the ball to Fulgar. And open itong si Gili, ba't di niya nakita? And si Fulgar, shot clock sa 13. Beltran, guarded by, and si Fulgar attacking, using the glass. No good. Jonella grabs the board. At mga nagkakahiyaan ito Yes. mga players natin na tumira dito, partner, both teams. And natawagan ito, sabi sayang, tatawagan ng traveling ito si Mark Rodriguez. Yun na nga, medyo malambya. Overpassing, Oo, malambya pa Oo. ang ating tiyempo ng larong ito dahil di natin alam, factor ba itong oras na ito dahil nga siesta. So talagang baka, ayan na si Espeño powering his way in, misses the shot. Manalio grabs the board, binigay dito ng point guard na number 16 na si Delfina Jobet. And signaling his teammates na to get back on offense. And si Manalio. Jobet attacks. Tap, nakuha ni Espeño. Hile. Outlets to Beltran. Beltran loses the ball. Medyo madulas ang ating flooring. Oo, medyo madulas itong ating flooring. Delfina loses the ball. Ayan na si Fulgar against 3 defenders. Fulgar attacking. And he was fouled. Nakatawa na dun si Fulgar, partner, dahil nga na-late ang tawag ng ating mga referees. Pero nonetheless, tabla po tayo. Oo, tabla sa tayo. 12 apiece. At yung pagbaba ni Fulgar, talaga nagsusumbong siya sa referee. And tama ka dyan. Kasi nga, medyo na-late ang tawag ng ating mga referees. So, it's normal thing naman na talagang hindi naman, sabi nga ng ating mga referees, there is no perfect officiating. Pero alam naman natin na these referees, lalong-lalo na yung nandito sa ating liga, headed by Commissioner, Commissioner Eman Faraon, na talagang tinitrain niya
yung ating mga referees in these types of situations. So salamat Commissioner Eman Faraon for having us here sa ating tournament. And ayun na, si Delfina Jobet signaling a play. Binigay dito kay Jonella for 3. Irons it, Fulgar with the board. Medyo alat pa itong si Jonella dito sa ating first quarter. Normally, na ipapasok niya yan. 3-pointer na yan. Ayan na si Hile, corner 3. No good. Rebound by Delfina. Ayan na si Delfina. Zigzagging, binigay kay Jonella sa ilalim. Powering his way. Gandang pasa yan, partner. Delagero. First 2 points of the game. Yes. That is With the first 1 minute and 53 seconds remaining sa ating laro. Yes, Preto Diaz is up by 1. 13-14. And si Hile, baseline move. Sapal yan. At ayan na si Jonella. Crossing the half-court line. Binigay dito kay number 7 na si Destajo with that layup. And now the lead is now up to 3 points. No, medyo bumagal talaga, partner, itong pick-up nitong mga taga-Barcelona on this quarter. Pero sabi ni Ryan Espeño, itatabla ko yan, pero mintis ang tira. Ayan na si Destajo. Nangunguna, pero natapik ni number 24 na si Froilan Bordeos. And yun na nga, may timeout na itinawag ang Team Preto Diaz. And now the score is 13-16 with 1 minute and 20 seconds remaining sa ating unang yugto. And syempre ang Ako Bicol Cup Sorsogon ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List katabang nakasurog pa, and also si Congressman Jel Bongalon. Maraming salamat sa pagsuporta, and syempre batiin natin ang ating butihing governor si Buboy Hamor ng magandang hapon sa inyo, and syempre ating lahat ng mga LGUs na nag-participate sa ating liga. Maraming salamat po sa inyo. Yes, partner, and of course talagang nakikita natin every LGU sa dun sa pinupuntahan nating venue ay talagang nakasupport sa kanilang mga kupunan. So, minsan nga napaka-aaga pa ng mga councilors and mayors dito na pumupunta to support their team. So maraming salamat po. Yes, maraming salamat po. And syempre kanina nandito sa ating sidelines nanonood si Commissioner Lloyd Rivera, who is very supportive, and kanyang kapatid na si Bosino Rivera. Maraming salamat po sa pag-alalay at pag-antabay sa ating liga. And we are back sa ating laro. And si Destajo, thinking 3, shooting 3, kaboom! Yan na nga, partner. Destajo is starting to heat it up. And, second 3-pointer, yes, partner of Destajo on this game. Yes. And mayroon na siya ditong 8 puntos. Yan na nga. Ayan na si Hile. Binigay dito kay Espejo. Missing the shot. Si Espeño Ryan still struggling dito. Oo, partner. And nung napansin ko yan, partner, nung nakaraang laro, 6 na binatong 3 points, 5 yung pumasok. Yes, talaga. This guy is a shooter from outside. Talagang, even though he is a big man, pero very good ang kanyang shooting touch sa ilalim. Si Rodriguez with a dukot, mintis. Ayan na si Fulgar. Outlets to Bordeos. Tinira pa sa kabila, partner. At yan ang ika-6 na puntos ni Froilan Bordeos dito sa ating laro. So tingnan natin dito kung ano ang isasagot nitong mga taga Prieto Diaz dito sa 2-3 defense na pinapakita nitong mga taga Barcelona. Ayan na si Jonella with a long bomb, air ball ang inabot, and possession mapupunta dito sa Barcelona, and the shot clock is off with 15.5 seconds sa ating first quarter. Bordeos crossing the half-court line against this number 16 na si Delfina. Swings the ball to number 51 na si Estuye. Ayan na si Hile, inches closer, shoots the jumper, air ball yan, partner. And with 0.7 seconds remaining sa ating laro, and I guess yan na si Rodriguez, and almost, but that right, grabe yun, partner. And that ends our first quarter. A medyo slow start. Medyo na slow start pa. And slow start for both teams. Yes, 15-19. Alamang po ang Preto Diaz ng 4 na puntos. So again, talaga, sabi nga natin, again, iniimbitahan po namin kayo na manood, at mayroon pa tayong 2 laro after this. Ngayong Sunday, siguro
pwede pang family day, magbanding kayo ng inyong mga pamilya dito sa Bulan Gymnasium. Ay, oo, partner. Kasi Oo. nakita ko kanina dyan, may mga vendors na Oo. nagtitinda ng mga pagkain. Pwede siguro ipasok yun dito sa venue Yes, habang pwede. nanonood. Pagkatapos nila magsimba, partner, pwede sila pumunta dito. Pwede dito. And dito sila manood at mag-enjoy ng Ako Bicol Camp Basketball. So ito, as you can see the highlights. At ito, napansin ko din dito sa aking tabi. Mukhang sarap na sarap ito si Jessa May Navales. And again, maraming salamat. Batiin ko din, speaking of pagkain, si Roya Jobs Ay, oo. Filipino, ang ating in-house chef. Yes. Oo. At katulong niya si Ate Mavic. Hello po sa inyo lahat. Maraming salamat sa pag-prepare ng pagkain. Oo. Dito, yan sinasabi ko dito, partner, kaganda ng ating liga. Pati yung mga behind the scenes o kaya Oo. sa likod ng ating liga talagang nandyan sila na tumulong para mapaganda ang ating mga personnel o kaya mga part ng committee. So Oo. talagang maraming salamat. Siyempre headed by Boss Lloyd Rivera, Nino Rivera. Maraming salamat po. Siyempre, yung ating sa broadcast nating Infinity Media Broadcasting Company headed by si Russell Loreta and si RJ and si Christian Calleja who is leading the charge dito sa technical. Ayan na si Estuye attacking. Talagang napapikit na lang siya ng partner dahil sinalubong siya Oo. ni number 24 na si Kenneth Masaliote. At So I guess who stands 6'3", 6'4", 6'5 partner Oo, itong malaking si mama. Ito malaking si mama. Kenneth Balasote. Pero pansinin ko, itong si Istuye, nung nakaraang laro, partner, this is the hero Yes, of tama, Team dyan. Barcelona doon sa kanilang laro. 11 big points nung last minute ng fourth quarter. Siya ang mag-isang kumana for Team Barcelona. And Preto Diaz shooting the bomb, misses the shot. And si Delfina, binigay dito kay Junela. And si Donina, top of the key 3. No good, tinapik ni what a top pass partner. Ayun na. All alone is itong si number 24 na si Borges with 8 points in the ball Yes, game. partner, 8 points na ito si Borgios dito sa ating laro. At good recognition on the part of Istuye to Yes. tap the ball to the Borgios. Oh, what a give and go play. Ganda. Nakascore si Donina over that pass dito kay Deligero Christian. And now the scoring is starting to pile up dito sa ating second quarter. And Siguelas gives the ball to Fulgar at the baseline against Junela. Banging bodies pero hindi niya. Pero nandyan si Estuye. Kinuha pa sa kabila plus the foul. Dinukot sa kabila. Very effective itong si Carlo Estuye coming off the bench. Sabi nga natin, partner, ito mga teams dito sa Sorsogon, napaka balance in terms of scoring because Tama, pati ang kanilang mga bench players talaga Yes, nagko-contribute. almost all of the players talaga capable of shooting and scoring in a bunch. So talagang this leg is one of a kind. Ika nga, yan na si Jonella at the top of the key. Swings the ball to Donina. Shot clock is at 14. Donina. Binigay dito kay Delicero. Delfina. Binigay kay Jonella. Attacking. Donina. 2 to shoot. Donina using the body. No good. What a rebound ditong si Estuye, partner. Kalawit rebound. Yes. Ayan na si Bordios. Beltran is open for 3. No good. Rebound na Delicero. In and out dribble. What a move dito, partner. And what a pass. Gandang galaw sana yung partner. Gandang galaw, but sorry miss on Junella. Yes, yan na si Fulgar. Gives the ball to Bordios. Estuye faking a 3, attacking. Drops it up to Fulgar. Hop. And what a shot, partner. Tuwang-tuwa doon. Especially on that shot si Coach Nuki. Yes. Sabio. Coach Nuki. And, And nung nakaraan, partner, as I talked to these two players, no, naglaro sila tapos babalik pa sila ng Naga kasi may exam week daw sila. Ayun so talaga. mga student Yes, athlete po yes. itong mga batang ito. yes, No? yun na nga nakakapagkwento din namin ni Coach JP dati Disquang. Ano talaga, these players are talaga committed to their ACAD. So talagang kudos to the coaches na talagang pushing
their players na maglaro ng maayos and siyempre guiding the students to become a student athletes. Oo, partner. Sabi nga, your student first, athlete second. Yes, tama ka So, dyan. yun naman talagang kagandahan. And nabibigyan din ng opportunity in terms of Ako Bicol, yung basketball side naman nila. Yes, tama ka dyan. Yung exposure naman. And siyempre, pagbalik nila sa school, talagang ACADS muna ang unahin before basketball. Sabi sa akin ni Rodney, Coach, kailangan magmadali. May exam pa kami. Mag-aaral pa eh. Yes, tama ka dyan. Ayan na. Si Destao binigay dito sa ilalim. Foul daw, sabi ni Donina. Na kung napapansin mo, partner, ang short dito number 26 sa si Donina. Mala Richie Rivero, partner, ang datingan ito. Ayan na si Donina. Estuy is taking, daring him to take the shot, pero may pick. Binigay si Destajo. Donina, ginugulo ni number 9 na si Villena. Estuye again, skying high to get the board. Binigay dito. Rodney Fulgar stops and pops for 2. So, nagpa-file up na dito. Itong puntos ni Rodney Fulgar. So, mayroon na siyang 10 points dito, partner, sa ating laro. Sabi mo nga kanina, itong si Donina sa short ni Richie Rivero sa katawan ni Ryan Buenape. Talagang chubby gaming ito, partner. Yes, pero kita mo ng partner kung yung gano'n galaw, gumalaw. no? Very effective. May mga players na ganun partner with the likes of Willie Miller na sinasabi natin na overweight daw. Pero kita mo naman kung maglaro a two-time PBA MVP itong si Willie Miller. But nasa pagdala ng katawan niya, si Bo Belga. Talaga kita natin na si Delicero. And huwag na tayong lalayo. Yung kapatid, si Billy Belga, partner. Si Billy Belga and Destajo, his third 3-point bomb sa ating laro. And leading the charge pagdating sa scoring dito sa Preto Diaz. And si Estuye, easy lang tayo and scoring for 2. 4 points itong si Carlo Estuye sa ating laro. A very relaxed player, partner. Pag hindi kaya, wag ipilit. Pag kaya, itira. Ganun lang ang prinsipyo ng basketball. So, ayan na si Donina. Passing F to Rodriguez. Naagaw. Kay Balasote. Ayan na si Villena. Pinigay dito. Fulgar with the spin. Using his body. Tumba. Ayan na si Oscar Beltran again. Powering his way. And scoring a 2 falas na foul. Maganda itong pinapakita nitong dalawang Ateneo boys dito, partner. Rodney Fulgar at Oscar Beltran. Siguro tapos na exam week nito. Wala na masyadong iniisip. Partner, tama dyan. Ayan na si Oscar Beltran. Let's take a look sa ating replay. And kung iisipin mo, partner, ang pangatawan ni Oscar Beltran para sa ilalim talagang magdududa ka. Pero still, partner, napansin ko, napakatigas na nga ang batang ito. And he once played sa Daraga National High School Defenders. And na-recruit nga ni Coach Nugi. Pero partner, parang he reminds me of Joel Ponferrada. Joel Ponferrada. Yes, ganyan ang laro. Pero sabi ni Delicero, ako bala dyan. And si Wadapas Balasote, binigay dito sa kalaban. Ayan na naman si Estuye. Estuye was fouled. And nasa free throw line. Tama ka, partner, talagang si Joel Ponferrada kung maglaro itong si Oscar Beltran Jr. Yun din ang napapansin ko dito, partner. And he played also for Team San Fernando. Yes, sa ating Kamsur leg. At medyo hindi siya nakapaglaro sa Katando Honest leg. Pero naka-line up siya, I think. Yes, and yung San Fernando squad na yan ay led ng ating kaibigan also. Si Coach Cyrus Santilices na nasa ibang bansa na. Coach Cyrus, size 9. Size 11 ako, Coach Cyrus. Magandang hapon sa'yo. Magandang hapon, Coach Cyrus. Siyempre, batiin na rin natin yung mga naging kasama natin sa panel from Albay to hanggang dito sa Sorsogon. Siyempre sina Coach Ruben Asur, Coach Peter Barcelon, Coach Nuki, Coach Sabio, Coach Mark. Coach Mark. Coach Joji De Leon. Si Coach Joji. Magandang hapon sa inyo lahat dyan, mga partner, mga boss. And now the score is 20-26. Lamang po ang Prieto Diaz ng 2 puntos. And ito, titingnan natin, medyo may itinawag na timeout itong mga taga Prieto Diaz. And yun nga, partner, speaking of tinawag na timeout din tayo muna dahil yun na, nagdala ng pagkain dito ang ating mga kaibigan. Mamaya, kainin natin yan. And maraming salamat talaga
sa suporta na binibigay nyo sa Ako Bicol Cup. Siyempre, manood kayo partner and share nyo yung mga live games natin para at least talagang yung exposure ng mga players dito sa ating liga ay talagang aabot kung saan-saan. Yes. So talagang malaking tulong ito para sa mga players. And siyempre, yung kanilang municipality and city talaga, magandang promotion na rin to partner. This is a sports tourism ang tawag dyan, partner. And, yun na nga. And magaganda ang lugar dito sa Sorsogon na ay, oo. gusto nyo pong pumunta at magbakasyon. Eh, wag na tayong lumayo dyan. Alam na ni Boss Lloyd Rivera yung ganyang mga bakasyon na yan. So, talagang, yan na 3 points. Si Distaho ulit, partner. Yes, partner. Ika-apat na 3-pointer dito ni Distaho dito sa ating laro. So, mayroon na siyang 14 points dito sa ating game. Yan na si Beltran. Swings the ball to Villena. Fulgar, binigay kay Villena. Push shot. No good. Tinapik ni Rodriguez ang bola. Yan na si Distaho, attacking, block. Ang inabot dito ni Distaho over Oscar Beltran Jr. Nakalalamang dito ang mga taga Prieto Diaz because of the 3-pointer nito ni Distaho. Yan na si Distaho, binigay dito kay Delicero. Ayan na si Manalio for 3. And that's the second also of Manalio on this game. So maganda ang pinapakita when in terms of on the 3-point territory, partner. So, but right now, may report muna tayo kay Miss Danica Garcia. Danica, ano bang balita dyan? Thank you so much, Coach Paul. Coach Rana Imano of Team Prieto Diaz. Coaches, says na ngayong hapon, 8 lamang ang kanilang team players na makikipagbakbakan kontra sa Team Barcelona. According to him, their key players na si Malyapre with Diaz, pointing guard na si Blanco, at ang kanilang center player na si Trinidad ay wala ngayon because of some important commitments. Sa ngayon, paalala ni Coach Emano na iwasan na ang mga lapses katulad ng turnover at collapse para makuha na nila ang first win kontra sa Team Barcelona. Ayan lamang ang latest update mula sa kupunan ng Team Prieto Diaz. Back to the panel. Yes, maraming salamat po sa report ngayon. Update nyo na sinabi natin na wala talaga itong mga key players ng Prieto Diaz right now na with the name of Joshua Diaz and Eugene Malyapre. And hindi magandang development yan kasi talagang those players are capable of scoring double digits. Partner. And also, itong sinasabi ko nga kanina, napansin kong wala itong talagang leading guard nila na si Jesus Blanco, partner. At partner, itong isa nilang big man na si J. Mark Trinidad. If I'm not mistaken, they played for CCDI Sorsogon, both of them. So, I think Prisaa ngayon, partner. I don't know. Pero yun, sabi nga natin, ito mga may mga prior commitments nga kaya hindi sila nakapaglaro dito. So, tingnan natin. But lamang dito, Prieto Diaz. Lamang ang Prieto Diaz right now. Ayan na si Distaho, the leading scorer of Prieto Diaz. Distaho, top of the key. Hesitates, crossover, natapikan. Distaho, binigay dito kay Balasote. Distaho again, shooting the 3. No good. Nakakuha ni Fulgar ang bola. Fulgar. Labas dito, partner. Muntik nang tumama sa ring ang ulo ni Estuye. Ayan na si Distaho. What a back pass kay Rodriguez. Kaso nabitawan ang bola. Medyo hindi na control ni Rodriguez. Ito, mapapansin ko din ito si Rodriguez. Lagi siyang nasa right position, partner. Pero minsan hindi siya nakaka-convert. Yes, tama ka dyan. Speaking of conversion, si John Villena with the push shot. And now, it is tied at 32 apiece. And Balasote gives the ball to number 8 na si Manalio. He wants an isolation pero si Balasote humingi at the post. Balasote with the spin plus the push shot pero yun ang partner talaga hindi pa nakakakuha itong si Rodriguez. Ayan na si Estuye. Estuye, what a pass dito kay Romel Guelas. Magandang pasa din for Carlo Estuyo to cutting Romel Guelas. So, return the favor daw. Yes, kasi tama. Kanina medyo maganda yung pasa din ni Guelas to Estuye. Distaho hands it off to Manalio for 3. No good. Fulgar skying high. Ayan na si Tu Ateneo. Boys running. Fulgar gives the ball to Guelas. Binigay kay Beltran. John Villena. Ayan na si Estuye against malaking mama na si Kenneth Balasote.
Misses the shot. Destajo against Villena. Destajo. Binigay dito kay number 8 na si Manalio. Misses the shot. Manalio again. Using his body. And Barcelona is asking for an offensive foul. Pero natawagan ng blocking foul itong si number 51 na si Carlo Estuye. Yes, partner. Pero medyo on that last 2 plays, partner, medyo nai-inlove itong mga taga Prieto Diaz doon sa 3-point country, partner. Yes, mapansin ko. Pwede nang i-atake but they opted to take those outside shots pero hindi nakaka-connect on that sequence. So, tingnan natin if may babasket nito ni Edison Manalio ang kanyang free throws. Na mayroon na ding 10 points, partner, dito sa ating laro. Yes, pag ganyan-ganyan lang is 11 point of the ball game. And yun na nga ang ating Kubicol Cup Sorsogon na ihatid sa inyo ni Congressman Sal Dicot ng Kubicol Party List. Congressman Jill Bongalon, katabang na, kasurog pa, and kanina napakadaming tao dito. Nagsiuwian lang because may fan base itong Matnog, dinala nito kanina. Partner, grabe. So, and yun na naging silbing 6 Manila si Fulgar. Was stop. Ayan na si Stuye. Pinasa and sinapal nitong si Rodriguez. But Stuye recovers the ball. Stolen itong si Delfina. Ayan na si Jonela against Oscar Beltran. Jonela powering his way and using the glass, partner. Halos similar laro, partner, ni Jonela at ni Beltran. Kung mapapansin mo, malapad lang to si Jonela. Yes, partner. Over dito kay Beltran. But again, that's the only 4 point nito ni John Jonela sa ating laro at dito sa second quarter. At ayun, gustong bumawi nitong si Oscar Beltran dito kay Jonela but mintis sa kanyang spin move. Delfina. Manalio for 3. Short. Oscar Beltran with the board. At medyo mimintis na dito itong mga taga Prieto Diaz sa 3-point country. Yan na si Habulan. Binigay dito kay Estuye. Habulan swings the ball to Villena. Nabitawan ni Estuye ang bola at nakuha ni Delfina. What a shot by Manalio challenging Estuye but misses. And na si Fulgar is open. And akala ko, partner, he will take it a slam. But napatawag ng timeout itong Prieto Diaz with that layup na galing dito kay Rodney Fulgar. Okay. So, but there's a warning on delaying the game itong mga taga Yes, Prieto Diaz, partner. sorry. At walang timeout na itinawag pala. Oo. With 44 seconds remaining sa ating laro. Yes, 44 seconds remaining sa ating first quarter. Batiin ko ang aking kaibigan na si Miss Angel. Magandang hapon sa panonood sa inyo and salamat sa pagsuporta sa ating liga. Yan na si Jonela against Beltran. Nadulas siya at nakaapak sa linya. Look at the two Ateneo boys picking up their opponent. Good gesture, partner. Yes, partner. Good gesture of sportsmanship talaga. And sabay pa na pinulot ni Fulgar at ni Beltran ang kanilang kalaro. Oo, sabi nga ni Coach Noli Ayo, kalaro kita, hindi kalaban. Ayan na si Fulgar using the glass, misses the shot. Ayan na si Manalio, is rushing, binigay dito. Rodriguez against Beltran. And hindi pa talaga nakakabutas ito si Rodriguez. John Villena. And Habulan. 10 seconds sa ating first half. Beltran. Di ko alam kung alam niya. Ayan, tinira with a 3-point bomb. Missing on the 3-point shot. And that ends our first half with a score of 36-35. Lawan po ng 1 puntos ang Barcelona. And this is a low-scoring board game. But for sure, sa ating second half, tuloy-tuloy yung mga yan. Yes, partner. So yun na nga. Dyan lamang po kayo at magbabalik kami for the second half of this game. Dyan lamang po kayo. Ang Ako Bicol Party List
Marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. And we are back dito sa laban ng Barcelona versus Preto Diaz, and a slow-paced basketball ang nakita natin dito sa ating first half. So tingnan muna natin ang ating team stats sa nakaraang first half ng larong ito. Yes, partner, for our team stats, no, for Team Barcelona. Ito, bench points, 6 points ang kanilang naitala. So magandang pinakita coming off the bench itong mga players. 6 points kontra dito sa Preto Diaz na may 2 points lang, partner. Points in the paint, so talagang malaki ang diferensya, partner, because halos lahat ng puntos ng team ng Barcelona coming off that paint because of the likes of Oscar Beltran, inito ni Estuye, and of course Fulgar. 30 points in the paint kontra 14 lang dito sa Preto Diaz. Turnover, mas naalagaan ng Barcelona ang bola,
6 turnovers lang ang naitala nila nung nakaraang half at 9 turnovers naman kontra dito sa Prieto Diaz. Pass break points because of the turnover medyo malaki. Limited lang ang scoring ng both teams. Sa pass break and sa second chance medyo mababa with 5 and 9 apiece. So tingnan natin sa ating second half kung magbabago ang tempo at ang hihip ng laro. So tingnan natin if Prieto Diaz will snatch their first victory sa ating torneo or ang Barcelona will gain the respect of the other opponents or teammates dito sa ating liga. Yes, yun na nga. Sabi nga ni JV Salvidar na ako Bicol Party List katabang nakasurubayes. Katabang minsa katulong dito sa ating liga sa pag-alalay and pagsuporta sa mga manlalarong atleta dito sa Bicolandia. So ayan, as we look at our second half of the game between Prieto Diaz at Barcelona. Yes, yan si Destajo, one of the leading scorers dito para sa Prieto Diaz. Shoots the 3 and he is not done yet, partner. But before that shot, partner, kudos to this Kenneth Balasote. Solid screen, partner, yung binigay nito ni a very solid screen coming from a 6'4", 6'5" guy. And si Destajo is waxing out sa ating laro. And si Fulgar, elbow jumper, no good. Jonela, but Estuye is there. Estuye sa ilalim against the Giants. Delicero is rushing 3 against 2. Binigay dito kay number 8 na si number 18 rather na si yan si Estuyen kanina after that miss shot ni Manalio. Yan na si Jonela. Binigay dito kay Balasote. Yan na. Destajo again is grabe, fun to watch, partner. 5 straight points dito sa ating third quarter. At may 5 ng 3-pointer dito, partner. So 19 points itong si Destajo on this third quarter, partner. At may block pa. Yes, tama ka dyan. Magandang depensa pinakita. Parang depensang gusto ng aming coach ng Albay Basketball Community na si Coach Romel Lodana. Magandang hapon sa iyo, Coach. Yan si Fulgar loses the ball. Pero natapik daw ni Balasote ang possession. Mananatili pa rin dito sa mga naputi with 5 seconds remaining sa kanilang shot clock. Yes, partner, 5 seconds. So tingnan natin kung ano ang gagawin itong mga taga-Barcelona dito. Yan na si Fulgar, corner 3. In and out, nakuha ni number 8 na si Manalio ang bola. Yan si Destajo, in and out dribble. Binigay dito kay Delicero. Misses. What a spin, partner. Pero yan na si Romel Guelas. Binigay dito. Fulgar sa ilalim, powering his way. Misses the shot. Pero nandyan si Estuye, partner. At the right place, at the right time. Itong si Carlo Estuye. At ika-6 na puntos na ito ni Carlo Estuye sa ating laro. Yan na si Jonela. A shifty big man. Nadulas. Natawagan ng foul. Medyo nang hinahing doon si Fulgar dahil nga nakahiga na itong player and yung momentum niya natumba siya, so natawagan ng foul and he acknowledges the violation. So ang bola mapupunta dito sa Prieto Diaz. That's the first on Fulgar and first team foul dito sa mga taga Barcelona ngayong third quarter. Ayan na si Delicero with the inbounding the ball with 14 seconds remaining sa kanilang shot clock. Destajo will inbound the ball, harassed by Romel Guelas. We'll see kung anong gagawin nilang play right now. Ayan na si Balasote, binigay dito kay Manalio for 3. Short and good defense displayed by Carlo Estuye, challenging the shot of this Edson Manalio. Yes, partner. At kung naipasok niya yun, ikatatlong 3-pointer sana nito ni Edson Manalio. Ayan na si Speño sa ilalim.
Grabe, partner. Yes, partner. That's the first 2 points dito ni Ryan Espeño dito sa ating laro. Medyo struggle siya dito, partner, sa ating game. Dahil malaki din talaga ang kanyang defender na si Kenneth Balasote. So talagang right now, pero si Estuye Carlo, Estuye recovers the ball and makes the layup. Delecero Christian loses the ball pero natapik ni Carlo Estuye. Grabe, partner, after that layup, nandun na kaagad sa kabila to play defense. Ito yung si Carlo Estuye. Napaka-hardworking talaga ng batang ito. Tingnan natin itong blob na ibibigay dito sa Prieto Diaz. Ayun na nga, si Balasote. Gandang match-up nito, partner. Yes. Balasote and Espeño. Tama ka dyan, 2 bangers. Nahuli ang bola. Pero nandiyan na naman si Carlo Estuye. Recovering, pinasa kay Fulgar sa ilalim. Fulgar with the spin. Estuye skying high! Wow! Hinugot mula sa second floor, partner. Tama ka dyan. That deserves a replay, partner. Grabe yung ulo. Halos nandun na sa tapat ng ring. And grabe itong tumalon tong Carlo Estuye. Parang ating kaibigan na si Iris Mujar kung tumalon. And magandang hapon sa inyo, sir. And very entertaining talaga to, partner, na si Carlo Estuye. Yes, partner. At mayroon na siyang 10 points dito, partner, sa ating laro. Coming off the bench. So maganda pinapakita nitong mga bench players nitong Barcelona, partner. Also kanina si Villena talagang nagko-contribute din dito sa Barcelona. So first free throw ni Destajo. Now the second one, nails it. So balik ang bola dito, partner, sa mga taga Barcelona. And lamang sila ng 4 puntos. And yan na si Bordios. Pinigay dito kay Guelas at si Espeño. Sa gitna, naagaw ni Manalio. Yan na si Manalio. And 3 against 3. Pero nag-back out siya doon sa fast break na yon. Ayan na si Destajo. Attacking Espeño. Pero sabi ni Ryan Espeño, partner, not in my house. Easy ka lang. Magandang anchor defense yun coming from Ryan Espeño. At sabay hawak sa tuhod itong si Ryan Espeño. Ayan na si Fulgar. Fouled by number 11 na si Junela. Mabalik tayo kay Espeño, partner. I know he's in the late 30s na rin or baka 40s na rin tong si. But still, he is playing this kind of basketball. Bilib na bilib ako sa mga players na ganun, partner. Still, this kind of level basketball, kaya pang makipagsabayan dito sa malalakas dito sa Bicolandia. And Espeño with the fake. Pasa kay Fulgar. Medyo ano yung spacing, partner. Makipot na yung yung spacing. So, yan ang medyo dapat itrabahuin nila when it comes to that high-low play na ginagawa nila, no? Yung spacing. Yes, tama ka dyan. Yung spacing talaga, yan ang very important na natutunan ko sa aking mga coaches talaga. Kahit anong gagaling na mga players or talagang yung spacing talaga ang dapat dahil nga yung paggalaw ng players doon umaasa sila. And right now, yung spacing ito, napakagandang pick na binibigay nitong taga Prieto Diaz dito sa scoring guard nila, si Destajo. And yun na nga, yung spacing talaga nag-uumpisa, partner, kung doon mag-uumpisa ang opensa sa magandang spacing. And of course, if you have a good structure on your offensive set, talagang makikita mo na maganda ang spacing pag may mga ganyan. So talagang ready ka. Yes, tama ka dyan. But again, partner, may report muna tayo kay Ms. Jay Samay Nabales. Jessa, ano bang balita dyan? And thank you so much, Coach John and Coach Paul. This is another even match between Barcelona versus Prieto Diaz. Kapansin-pansin,
ang palitan ng points ng dalawang team na nangangahulugan ng pagkapantay ng kanilang depensa at opensa na tinatapon sa bawat isa. Isa man ang Barcelona na nasa baba ng team standing sa ating tally board, nananatili ang kanilang fighting spirit to bring pride and honor sa kanilang bayan. Sa ngayon, Barcelona should maintain their performance para magtuloy-tuloy ang kanilang kalamangan. Yan muna ang latest mula dito sa courtside. Back to you, Coach John and Coach Paul. Thank you, Ms. Jessa, sa iyong report. At yun na nga, talagang very much at talagang dapat sipagan din for both teams kung gusto nilang magkaroon na ng talagang panalo dito. Of course, for Prieto Diaz kasi wala pa silang panalo and magtutuloy-tuloy ba ito for Barcelona na nagkaroon ng isang panalo kontra Gubat on their last outing. But tinitingnan natin yan. So balik dito ang bola sa mga taga-Barcelona with 5 minutes and 14 seconds remaining sa ating laro. So now this Bulan ay pinasok na dito. So Espeño. Yan na si Villena. Shooting the corner. Pero Mintes yan. And so ito, I think this is the first game of Argel Habulan na naipasok siya dito sa ating liga. Yes, doon sa nakaraang 4 nilang laro. Ayan na si Donina. Doing the point guard chores pagdating dito sa Prieto Diaz. Binigay dito kay Edelfina. What a backcut, partner. Sayang, give and go play sana. Oo. Ito si Jonela pamunta dito kay Donina. Napatawa si Donina ng partner. Akala niya. Easy 2 points na But again, sabi ni Istuye, mas athletic ako sa'yo, brother. Ayan na si Donina. Binigay dito pat si Oscar Beltran. Naagaw ang bola at nagulangan ng konti si Jonela doon. May konti hawak sa bewang. Na hindi naman masyadong sinadya kaya pero nakapag na ano din yung balance ni Oscar. So ang bola mapupunta dito sa mga taga Prieto Diaz. Yan na si Donina against si Stuye. Ayan na, hindi talaga tumitigil itong si Oscar Beltran na mag-agaw ng bola dito. Edelfina swings the ball to Rodriguez. Rodriguez with a step back. Jonella, top of the key 3. Airballs it. Medyo struggling na itong mga taga Prieto Diaz when it comes to that 3-point country. So titingnan natin kung may adjustment ba sila at mapapansin nila yan na medyo mumimintis na, partner, itong mga tira galing sa labas. At ito si Espeño sa post. Ito Villena. Mintis yan. Ito si Rodriguez, nakuha ang bola. At ayun, tumatakbo itong mga taga Prieto Diaz. At wala pa rin, talagang medyo inaalat, partner, itong mga taga Prieto Diaz dito. At rebound yun ni Oscar Beltran at binigay kay Villena to Habulan. Back to Villena. Ayan si Espeño, medyo lumabas na dito. Mukhang Oscar to Espeño for 3. Muntik na. Ayan na si Delfina. Binigay dito kay Donina against si Stuye. Talaga na di pa nakakaisa itong si Donina over dito kay Stuye kahit pinake niya na, partner. At napangiti na lang doon itong dalawang players. Kasi ikaw na naman. And balik dito si Deleguero. At ang pinalitan, partner, si Balasote ni Deleguero. Oo. Kaya tingnan natin na si Espeño at the post. Binigay kay Beltran with the push shot. Yan na si Edelfina. Hinihingi ni Donina yung bola but clear out niya itong si Donina. Yan na si Donina open. Attacking. Medyo body bump. Body check, partner. Itong si Ryan Espeño. Si Kuya Ryan. Si Kuya Ryan with the foul. Dito. And, pero penalty situation na. Penalty situation. Kaya Donina has a chance to add the scoring pagdating sa kanya. And meron siyang 2 points, partner. Meron 2 points ito si Donina dito. Ayan na si Donina. Pasok ang kanyang unang free throw.
Second last throw. Tingnan natin kung maibubuslo ba ni Donina. Ayun. Pasok na pasok, partner. 4 points itong si Donina sa ating laro. At balik kay Oscar. Villena to Estuye. Ito. Fulgar. Nakita si Villena. Muntik na matravel, partner. Oo. At controls the ball, habulan. What a save by Junela. Ayan na si Donina. Against Estuye again. Donina. Talagang hindi siya makaisa dito. Kay Estuye. Medyo kinalabaw na eh. And good thing dito sa dalawang players ito. Talagang after that sequence, nakangiti pa rin sila. And right now, Donina inbounding the ball. Binigay dito kay Delfina. Attacking the baseline. And na-foul siya. And nasa free throw line itong si Delfina right now. Second personal na Villena. So substitution dito. Ipapasok itong si number 15 guy na si Delicano. At pasok yun for Edelfina. That's the first point, partner, ni Edelfina dito sa ating laro. With 2 minutes and 27 seconds remaining, lamang po ng 3 ang mga taga Barcelona. At pasok pa rin yun. 2 for Edelfina on this game. Jobet Edelfina. Good pass. What a pass. And a good cut itong si Roddy Fulgar. Na si Delfina, 1-on-1 against John Villena. Pinay dito kay number 11 guy na si Junela. Delfina, nahuli ni Oscar Beltran ng pasa. Yan na si Estuye. Kay Fulgar attacking. Up and under. No good. Rodriguez with the board. Delfina attacking Beltran. Using the glass and scores for 2. Ito, partner, itong Barcelona should capitalize itong transition play. Yan ang sinasabi natin. Kasi very good foul ito. John Villen, mabalik tayo doon, coach, sinasabi mo. Dapat i-capitalize nila once na they are running, partner. Kung mapapansin mo, 4 yung tumatakbo for Team Barcelona, but hindi nila na i-capitalize at hindi nila na i-convert yung transition na yon. So magiging masakit yan once na nakastop tapos babalik sa kabila. Medyo masakit yan for them. Yes, and si Jonela with his first free throw mintis. And again, ang Ako Bicol Cup Sorsogon hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List katabang na kasurog pa. And si Congressman Jill Bongalon. Maraming salamat po sa pagsuporta. And syempre si Commissioner Lloyd Rivera. Salamat po. At ito, 2 na lang, partner, ang inahabol dito. Ito ang mga taga Prieto Diaz. Yan na si Estuye. Binigay kay Beltran at the post. And nahuli itong si Deliguero. Yan na binulit na ulit ang malaking mama dito sa Prieto Diaz. Pero si Beltran minadali dahil alam niya papalapit na si Balasote. So talagang kita mo sa mata niya na bigay mo na yung bola sa akin dahil paparating na ang depensa. So a baseline score para dito kay Oscar Beltran. Ayan na si Balasote against Fulgar. Delfina against Fulgar. Ayan na, partner. Yan ang sinasabi nating spacing na naman, partner, for Team Prieto Diaz. What a block, partner! Pero Beltran is there. Beltran will try to shoot. Binigay dito sa kakapasok lang sa number 15 na si Delicano. Medyo malamig pa. Oo, at walang tinamaan pala yung board. But balik dito with 14 seconds remaining sa kanilang shot clock dito sa third quarter with 46 seconds on the clock. And 10 seconds to shoot. Fulgar swings the ball. Binigay dito
Villena with a push shot. No good. Beltran again, powering his way, and hinawakan ni Donina doon. Itong si Oscar Beltran, and sabay hawak sa tiyan. Wala na siya magawa doon talagang... Pero it's a good foul, partner. Good foul. But again, partner, that is a sorry ribbon for Team Prieto Diaz. Tatlo silang nandun. 3 blue shirts ang nasa ilalim at mag-isa lang ito si Oscar Beltran. Pero nagmintis ng free throw ito si Oscar Beltran, who is a native of Catanduanes, partner. Yes, partner. And speaking of Catanduanes, batiin ko aking kaibigan na si Merto Rojas Jr. na walang sawang. Ito, partner, since Albayleg, sumusuporta na talaga ito si kumparing Mertz Rojas. Salamat sa pagsuporta ng aming liga. Yan na si Donina against Beltran. Donina, muntik ng madapat, napaluhod doon. Turnover. Oo, medyo nadulas. At napaupo doon si Donina. And the shot clock is off. Beltran is open for 3. What a tap by number 15 na si Delicano. Ayan na si Sapa lang inabot dito ni number 16 guy na si Delicano. Over dito, and at the end of the third quarter with a score of 55-49. Lamang po ng 6 na puntos ang Barcelona. And we'll see if this fourth quarter will ignite para sa these two teams. Yes, partner. At ito, maganda pinapakita nitong mga starters nitong Barcelona, partner. The likes of Fulgar, Beltran, Borjos, na medyo natagalan na sa pagpapahinga because maganda nga pinapakita din itong mga kakampi niya coming off the bench. In the likes of Villena, ito si Istuye, partner, talagang maganda pinapakita with 10 points na sa ating game. And of course, ito medyo maalat pa rin itong si Espeño na dating naging kasurog player of the game natin na kontra Gubat nung nakalaban nila with 21 points na yung nagawa niya doon at 8 rebounds. Pero ngayon, nasa 2 points lang ito, no? Si Ryan Espeño. At pagdating naman dito sa Prieto Diaz, itong si Jose Distajo, talagang the bright light here for Team Prieto Diaz. At si Manalio, Junela also. And ito, maganda din itong mga additions nila, Delfina coming off the bench, and ito si Donina, maganda din ang pinapakita ka in terms of defense and offense. So titingnan natin kung ano magiging adjustments nitong mga teams na ito coming this fourth quarter. At yun na nga, sabi mo nga, 6 lang ang kalamangan nitong mga taga Barcelona dito, partner. And partner, bigay ng ating magiting na katulong dito sa ating venue, ang mabait pagtulog na si Brian Ranyosa. Salamat sa pagbigay ng mga stats. So pansinin ko lang, partner, no? Bench scoring for both teams, 16 points mula dito sa mga bench players ng Barcelona, partner, kontra sa 6 lang nitong mga taga Prieto Diaz. At ating leading scorer, ito nga, Jose Distajo with 21 big points na, partner, sa ating laro. At sa kabila naman, medyo distributed yung ating points. Fulgar with 16 points, itong si Beltran with 11, and also itong si Istuye with 12 na pala dito sa ating game. Yes, tama ka dyan. Si Rodney Fulgar skying high again. And dagdagan mo pa yan, makes 18 points pa dito kay Rodney Fulgar dito sa ating game. And kung mapapansin po, partner, this Rodney Fulgar, when he started dun sa Ateneo, talagang hindi siya ganun ka-effective. Pero right now, partner, talagang he's improved a lot. And medyo lumaki to, partner. Yes, tama. Noong nakaraan, I see him play for Nabwa o Nakamsur leg. Oo. Nakakampiya pa doon si Digamo. Tama, Digamo. Medyo ano pa siya. Lanky nung time na yun, pero yan na si Fulgar again with the rebound. Mabalik tayo. Pero right now, partner, talagang kondisyon na talagang may katawan na itong si Rodney Fulgar na ito. And for that, partner, batiin ko ito, ang kanilang conditioning coach na si Coach Gab De Vera. Ay, si Coach Gab De Vera. Oo, nakikita ko nga. GDV performance. Yes. Magandang hapon sa Coach. And talaga naging conditioning coach din namin sa CSBC, partner. Ay, talaga. Oo, sana mabigyan tayo ng mga ano dyan. Free training, no? For conditioning. Ayan na si Distajo, guarded by Fulgar. May pick na binigay itong si Balasote. Balasote, free throw jumper. He opted to pass, but misses the shot. Yan na si Bordios, naagaw.
Pero hindi na na-recover ang bola. Pero ang possession mananatili pa rin sa kanila. Yes, partner. At walo na itong kalamangan ng Barcelona dito with 8 minutes and 31 seconds sa ating fourth quarter. At binalik na pala, partner, si Borgios dito. Ayan na si Espeño. Sabi niya, pag-release pa lang wala daw. So talagang... babata na sa depensa. Ayan na si Junela. Shooting the 3. This is the shot. Beltran with the board. Ito na. Itong si Borgios dito. Nakita si Rodney sa kabilang wing. Dumere diretso, partner. What a move. Kaya kanina tinignan ko lang ating stats, partner, sinilip ko. And right now, Oscar Beltran has 9 rebounds, partner. Oo, 9 rebounds, partner. And as Distajo challenging Espeño. Misses the shot. Fulgar. Outlets to Bordios. 3 against 2. Binigay kay Beltran. Push shot. Favorite shot, partner. And don't look now. This is the biggest lead so far ng ating laro. With 61 to 49. What a good situation dito para sa Barcelona. Nag-start yung offense nila ng maganda dito sa fourth quarter. Yes, and sa Preto Diaz naman, they have to double up dahil isang dosena na ang kalamangan nitong mga taga-Barcelona. And sabi nga natin, hindi pwedeng gawing rason na wala yung 4 na key players mo dito sa team na ito. Dapat magtrabaho sila dito sa ating fourth quarter kung gusto nilang makabalik dito sa ating laro, partner. Tama ka dyan. And syempre, this is the second game kanina sa ating first game, partner. Nanalo ang Bulusan over dito sa Matnog. And right now, Preto Diaz and Barcelona is in the fourth quarter ng ating second game. So meron pa tayong dalawang laro, so stay tuned sa ating Ako Bicol Cup Sorsogon. Yes po. Yan na si Manalio, and then inserted na. Si Manalio is starting to ignite dito nung first quarter nila. Isa siya sa mga scoring dito, leaders ng Preto Diaz, but yung minutes niya medyo nabawasan, pero ayan na, 8 seconds. Rodriguez attacking. Talagang hindi pa nakabuslo ito si Rodriguez, but he is in the free throw line right now. At ito, sabi mo nga, when it comes of scoring, itong si Edison Manalio, mayroon na, partner, 11 points dito sa ating laro. At itong talagang so bawat ipasok mo dito, ito na lang, partner, si Rodriguez na lang ang hindi nakakapuntos for Team Prieto Diaz dito sa ating game. At ayun, still struggling, partner, dito sa ating fourth quarter. So tingnan natin itong ikalawang free throw ni Rodriguez kung papasok ba. Again, mintis, partner. Scoreless, pero nakuha niya kayang missed free throws. Binigay kay Destajo against si Stuye. Manalo is open sa kita pero di niya nakita. Ayan na si Rodriguez. Finally, partner. Finally. First 2 points. Ayan na si number 24 na si Bordias Froilan. Medyo milking the clock. Binigay dito kay Stuye against Rodriguez. Shot clock is at 10. And muntik na maagaw ni Manalo ang bola. And Ryan Espeño is substituting itong si number 86 na si Romel Guelas. Yan na pass kay Beltran sa ilalim. Better sorry miss. Sayang nun, partner. Pababa na sana siya. Kala niya pumasok. Ayan na si Destajo against Fulgar. Waiting for his teammates. Ginugulo ni that's an offensive foul. Ang galing talaga, partner, dumipensa nitong si Froilan Bordios. Third personal on Destajo at medyo hindi maganda yung start niya dito sa fourth quarter kasi hindi pa siya nakaka-score, partner, dito sa ating laro. Dito sa fourth quarter. Stuye. Yan na si Fulgar attacking. He was hammered but dinatawagan na si Beltran sa ilalim, powering his way, pero he waits for his teammates. Binigay dito kay Guelas, hands it off to Bordios with 9 seconds remaining sa ating shot clock. What a pass dito kay Stuye. Same result din kagaya sa tira kanina ni Beltran. Sayang nun, partner. Dalawang mintes mula dito sa
dalawang player ng Barcelona. But ayun, si Jonela. Very easy on that 2 points. Yes, one thing I've noticed dito sa big man ng Preto Diaz na si Jonela, pag naka-receive siya ng bola sa ilalim, talagang he is very lax. Talagang timing lang, hindi siya nagmamadali. Pero sabi ni Fulgar, I will shoot the 3 no matter what. So ayan na, partner, lamang na ulit ng 8 puntos ata. 11 puntos. Yan na. Pero binawi ka agad. Distaho. So 23 points ito si Distaho. Fulgar, 21 big points also. Yes. What a performance these two forwards dito ng ating both teams. Ayan na si Estuye is open for 3. Binigay dito kay Beltran. Kumat. Si Bordios. Fulgar. Or rather, Estuye. Tinamaan siya doon. Pero sabi ng ating referee na si Inday, talagang wala daw contact na masyado. Bordios. Is in a foot race. Binigay dito kay Beltran to Fulgar. Ateneo connection. Misses the gimme, but nonetheless, he's now the free throw line. Yes, partner. Buti na lang nakahanap sila ng foul doon. Yun ang sinasabi natin, partner. Yung transition na yon, once they get the steal or the rebound, kailangan i-capitalize nila. Kung makikita mo, 4 na naman yung tumatakbo doon sa white shirts dito for Barcelona. Pero yun nga, buti na lang nakahanap ng foul. Yes, yan na si Fulgar. Is in the free throw line. And pansin mo, partner, ang gaganda ng mga sapatos, partner ng ating mga players. Napakaswerte. Napapasana all na lang ako. Ay, huwag kang magsana all. Siyempre, baka marinig tayo ni Commissioner Lloyd Rivera niyan, magbigay ng sapatos. And yun na nga, partner. Napakaswerte talaga ng henerasyon ngayon, partner. Dahil, kumbaga, sarili mo na lang dadalhin mo sa liga, partner. Kulang na lang. Huwag bibrief ka na lang. Punta ka na doon. Laro ka na. Laro ka na. Kaganda na ako, Bicol Cup, libre na yung jerseys. And wala tayong binabayaran na fee para lang makasali. So talagang, lalong-lalo yung sapatos. And these shoes are legit shoes, partner. Authentic shoes to. Kasi madaming nagtatanong, Kamsur Lake pa lang. Totoo ba yan, coach, na ano? Ay, oo naman. Original yan. Oo naman. Talagang, siyempre, ako Bicol Party List yan. At siyempre si Congressman Saldi ko, hindi basta-basta nagbibigay ng mga they're giving the best of the best para sa ating mga manlalaro. Ayan si Stuye sa ilalim, challenging Jonela, pero ayan na si Stuye battling out against 2 blue shirts, pero talagang nanalo siya doon. Oo, hassle after hassle itong si Stuye. And tingnan natin if Barcelona is questioning that the ball touch down the ring. Touch the rim. Kaya, at hindi nag-reset yung ating shot clock. So, ito. Balik sa Barcelona to, partner. Yes, they get the ball. Kicks it out to Beltran. 4-3. Using the glass, partner. Grabe to si Oscar Beltran, partner. Des Ateneo boys is blossoming right now. Yan na si Distaho against Fulgar. What a pass dito, pero sapa lang inabot kay Estuye. Alam mo, partner, simula na pumasok sa laro natin itong si Carlo Estuye. Talaga nag-ibang complexion ng laro. Talagang at pumabor talaga sa Barcelona. Yes, partner. Pero what a knockout play, partner. Good inbound play. Ang pinakita ng Preto Diaz. Deligero with 4 points na din sa ating laro. But ito si Oscar Beltran kanina with the bank shot ng 3 points, partner. Mayroon ng 14 points dito sa ating game. Pero si Estuye is not yet done, partner, sa ating laro. Training 3-point bombs. And now the lead is ballooning to 13 points. Yan na si Fulgar. Attacking. Binigay kay Bordeos. Minadali ang tira. Ayan na si Deligero. Attacking against 3 shirts. Rodriguez. Mintis ang tira. Ayun na naman. Sayang na naman yun for Rodriguez, partner. Ito si Carlo Estuye. Mayroon ng 15 points sa ating game, partner. With 2 minutes and 58 seconds remaining sa ating laro. At tumawag dito ng timeout itong mga taga-Barcelona.
So, titingnan natin kung ano magiging adjustments din on the other side nitong Prieto Diaz kasi they are trailing partner dito sa ating fourth quarter. Yes, tama ka dyan. This is a 13-point lead with 2 minutes and 58 seconds remaining. And talagang mathematically speaking, kaya pa naman. And, Yes, partner. pero dapat mag-double time, double effort itong Prieto Diaz talaga dahil the time is not on the side of Prieto Diaz. So, ayun. As you can see, the bench of Team Barcelona. And again, mabalik tayo dun sa usapang jersey partner, no? At sapatos. Yan po mga jersey na yan is talagang light and dark jersey po yan. Reversible po yan. Para dito sa ating mga teams din. Kasi minsan may mga kulay na medyo halos similar na tingnan na sa screen. So may light and dark jersey po yan. Itong mga kupunan na ito. As I can see, yung team ng Huban and Gubat are getting ready, partner. So andyan na sila for our third game, partner. So out of bounds yun at mapupunta ulit sa Prieto Diaz ang bola with 2 minutes and 55 seconds sa ating fourth quarter on the second game. So Distaho with the ball guarded by Fulgar. Yan si Distaho, partner, gandang pasa. Ganda. Good cut on the part of Deleguero also. So 6 points itong si Deleguero sa ating laro. At itong si Distaho, partner, ay talagang ito ang leading scorer din for Team Prieto Diaz dito sa ating game with 23 big points. Beltran again for 3. Yan na si Manalo, natawagan ng foul dito dahil huli siya. Ating referees na hinahawakan niya itong si Rodney Fulgar. Backward defense, grabe. Caging. Malapat Beverly yung mga depensahan natin dyan. Yan na. Si Ian Hile is in the lineup, binigay dito kay Oscar Beltran. Bordios for Roylan, 11 on the shot clock. Hile. Dapat tinira na yun, partner. Yan na si Beltran again. Open for 3, swings the ball to Estuye. Sabi ni Estuye, titira ko pero mintis yan. Pero Oscar Beltran with the interception. Case of overpassing na yun, partner. Na naman. Pwede nang itira yun pero natapik pa rin ni ayan na si Beltran trying to shoot 3. Mintis yan. Ayan na si Bordios with a fake. Kumagat to. And basket is good plus the foul dito kay Froilan Bordios. And dinagdagan pa nila ang kalamangan. Yan na, partner. Tingnan mo naman. Talagang Fulgar giving Barcelona another possession. Pero nandyan. Ito, hindi nag-give up. Itong si Rodney Fulgar on that play. That's why itong si Bordios ay nakakuha ng offensive rebound at naibuslo ang kanyang tira, partner. That's why. At nakakuha pa ng foul. Yes, yan na. Bordios is in the free throw line para sa kanyang bonus free throw. So yan na, partner. Napapansin ko marami na ding pumapasok ulit sa ating venues to witness the game versus Huban and Gubat. Gubat, partner. So tingnan natin. Pero dito muna tayo sa ating second game ng ating apat na laro ngayong araw na ito. Barcelona 72, Prieto Diaz 61 with 1 minute and 43 seconds remaining sa ating huling yugto. Manalio for 3. Short, nakuha. What a move dito ni Edelfina pero hindi santira. Sabi ni Rodney Fulgar, relax lang tayo mga pre. At the time is on the side of Barcelona, partner, dito. Ayan na si Hile for 3. No good. Edelfina with the board. 3 against 2. Binigay dito. Manalio for 3. No good. Edelfina shoots the 3. Medyo inala talaga. Oo. Sabi nga natin, medyo na in love sila dun sa 3-point na yon. Ayan na si Fulgar. And si Beltran talagang, despite the lead, talagang he's diving for the ball. And ganun ang gusto ng mga coaches, partner, yes, talaga. Kahit na lamang ka na, yes. talagang
Kumbaga, sabi, no mercy. Tama. Oo, pagdating dyan sa mga possession na ganyan. Ayan na si Junela. With the miss, nakuha ni Manalo pero mintis pa rin Oscar Beltran. And again, ito. This is safe to say, partner, na talagang panalo na itong mga taga-Barcelona dito sa ating laro. So that's the this will be the second win of Barcelona sa ating laro. At apat na ang maitatalang talo nitong mga taga-Prieto Diaz naman dito, partner. Yes, tama ka dyan. And tingnan natin if yun na nga, magiging makulay pa rin ang ating standings with the win na galing dito sa Barcelona. Pero yun na nga. And maraming salamat po sa Bicol Party List and syempre kay Congressman Saldico. And yun na nga, we are waiting for the final buzzer and the final score. So it's in the books. Barcelona winning over Prieto Diaz. Yes, final score, partner, 74-61. Yes, tama ka dyan. Nung ating early part ng ating first half, talagang lumaban pa yung Prieto Diaz. But yun na nga, kinapos na sila. Yan, sabi mo nga, partner, ang pagpasok nito ni Estuye, Carlo. Yes, baba ka dyan, partner, si Carlo Estuye. Ignited this Barcelona squad. And yun na nga, tuloy-tuloy na, naghawa-hawa na. And ito si Bordios. And siyempre, nag-start na rin yung scoring ng Ateneo boys na si Beltran and si Pulgar. So talagang ito na, nagwagi ang Barcelona kontra dito sa Prieto Diaz. And of course, pasalamatan din natin itong governor, partner, ng Sorsogon na si Governor Boboy Hamor for letting us play sa inyong napakagandang province na Sorsogon. Tama ka dyan. And again, the name is Wally John Bachiller. And salamat sa pagsuporta. Kasama ko si Coach Paul Sepe. And this is just the second game. Meron pa tayong dalawang laro na abangan. And syempre kanina kasama natin si Kapa Morgan, si Kuya Alex, yun na nga. And what a win dito para sa Barcelona. Alam mo naman, basta rin-represent natin ang lugar. Yung talagang kumbaga isang malaking karangalan ma-representa ang inyong lugar. And yun na nga, a win for Barcelona. And dito sa Prieto Diaz, still wala pang panalo, pero merong games partner na close games itong Prieto Diaz. And maganda yung mga pinakita nila on the last 3 games. Sana but they came up short on that games. But again, sabi nga natin, may mga games pa naman ito, no? So, in search pa rin sila sa kanilang unang panalo dito sa ating liga. But again, invite po namin kayo ulit na manood dito sa Bulan Gymnasium for our 2 games pa. Laban ng Gubat kontra Huban on the 3rd game. On the 4th and last game will be the home team, Team Bulan against Santa Magdalena. At again, pwede din po kayong manood sa ating mga social media platform, Rep Saldico page, Facebook page, ako Bicol Party List page, ako Bicol Online TV, at sa YouTube po, ako Bicol Cup. At mayroon din tayong TikTok for more updates. Ako Bicol Cup sa TikTok po, please follow and subscribe na din kayo sa ating sa YouTube. At maraming salamat po. As you can see the highlights nitong ating game. And hinihintay na lang natin na itong ating courtside na si Mabel at Chigoyan, kung sino ba ang ating magiging kasurog player of the game dito sa ating laro. But again, maganda ang pinakita nito, the lights of Pulgar. Ito si Beltran also. And of course, ito si Bordios. And of course, Carlo Estuye. Maganda ang pinakita niya pagpasok niya dito sa ating laro this afternoon, partner. Yes, yun na nga. And makaabangan natin. May dalawang laro pa. And syempre, this is going to be an important game. 3rd and 4th game. And puntahan na natin ang ating courtside reporter na si Miss Mabel kasama ang ating kasurog best player of the whole game. Thanks, Coach John and Coach Paul. Right beside me is our kasurog player of the game na si Rodney Fulgar mula sa Team Barcelona, who scored 25 points, 20 rebounds, and 1 steal. Rodney, ito na ang ikalawan yung panalo. Anong pakiramdam na from your upset games before ay nakabawi kayo ngayon? Sobrang saya dahil
sa 3 game namin, 3 talo agad. Kaya sabi namin ng mga coaches namin, dapat babawi kami ngayong game. Kaya nakadalawang sunod kami na panalo. Kaya sana tuloy-tuloy na. Ayan, ano naman yung natutunan mo sa laban nyo kontra sa Team Prieto Diaz na magagamit mo pa sa susunod nyong laro? Siguro yung pagiging positive mindset tsaka yung puso sa laro. Kahit di pa tapos yung laban, go lang. Yun lang. Alright, baka may mga gusto kang batian o pasalamatan? Go ahead. Pinasapasalamatan ko yung magulang ko nanonood ngayon. Si mama, si papa, si kuya. Tsaka sa kaibigan ko na si Beltran. Sa mga taga Barcelona, kay Tito Gong, kay Tita Carmi, Tita Tin, kay Tito Bogart, kay Coach Nuki. Salamat Coach Nuk. Saka sa mga kakampi ko dyan sa Ateneo. Maraming salamat po. Again, thank you and congratulations mga kasurog. Diyan lang kayo dahil maya-maya laban na naman ng Team Huban kontra sa Team Gubat sa Game 3. Mapapanood nyo yan ng live sa aming Facebook pages, sa page na Rep Saldecon ng Ako Bicol Party List at ng Ako Bicol Online TV. Follow us also sa aming YouTube and TikTok account at Ako Bicol Cup. This is Mabel Etchegoyen, your Ako Bicol Cup courtside reporter.